Noong panahon ng digmaan, mahalagang papel ang ginampanan ng mga magigiting at makabayang kababaihang Filipina. Isinasantabi nila ang pagiging mahina at tagabahay na larawan ng isang Filipina, tumulad sila at nakisangkot sa kilusa ng mga manghihimagsik na lalaki, isa sa mga kababaihang ito, ay si Trinidad Texon. Pero, sino nga ba si Trinidad Texon? Si Trinidad Texon o mas kilala bilang Trining, ay isinilang sa baryo ng San Vicente sa bayan ng San Miguel sa Bulacan noong 18 ng Nobyembre taong 1848. Panganay siya sa labing-anim na magkakapatid ng mag-asawang Rafael Texon at Monica Perez. Ang kanyang ina ang kanyang unang guro. Nag-aral siya sa pagtuturo ng pribadong tutor na si Maestro Quintino. Natuto naman siyang mag-eskrima sa pamamagitan ni Juan Zeto na isang kilalang nagtuturo ng eskrima. Natuto rin siya ng armas de mano o paraan ng pakikipaglaban sa pamamagitan ng patalim sa kamay. Nagamit niya ang pamamaraan na ito nang siya ay tinangkang gahasain ng isang nagngangalang Emilio de los Santos, kung saan ay ipinagtanggol niya ang sarili at tinaga ang lalaki. Kinakatakutan si Trinidad ng kanyang mga kalaro at mga nakakakilala sa kanya dahil sa husay sa pag-eskrima at sa ang kinyang taas, dahil dito, siya ay tinawag na tangkad ng kanyang mga kaibigan. At nang maulila si Trinidad, Tumigil siya sa pag-aaral, at sinamahang manirahan ang kanyang mga kapatid sa kamag-anak. Kahit na maagang naulila sa ama't ina, lumaki si Trinidad na malakas, malusog at walang takot. Isang hating gabi na wala ang kanyang mga magulang ay nagising siya sa kaluskus ng taong nagtangkang pumasok sa kanilang bahay. Sa halip nagisingin ang mga kapatid na lalaki, dali-dali siyang sumunggab ng gulok at pinalo sa ulo ang lalaki, dahil sa takot at tinamong sugat sa ulo ng lalaki ay dali-dali itong tumakas. Ang isa pang insidente na nagpakita ng kanyang katapangan ay nang ang mga nagpapanggap na gwardya sibil ay nagtangkang halughugin ang kanilang bahay dahil sa bintang na kontrabandong tabako. Naghinala si Trinidad na inutusan ang mga gwardya sibil ng kanilang Alp Eres upang guluhin ang kanilang bahay dahil tinanggihan niya ang panliligaw nito. Kaya hinarang niya ang mga gwardya sibil. Nang magpumilit ang mga ito, kumuha ng gulok si Trinidad at nakipagtagaan sa mga gwardya sibil. Nasugatan si Trinidad ngunit ang mga gwardya sibil ay umalis nang hindi nahalughog ang bahay. Sa gulang na Labinsham, ay nakapag-asawa si Trinidad at ikinasal kay Sinforoso Desiderio. Biniyayaan ang mag-asawa ng dalawang anak, na sina Sinforoso at Desiderio. Ngunit hindi nagtagal ang buhay ng kanyang asawa at dalawang anak. Ang pagbili at pagbenta ng baka ang pangunahing ikinabubuhay ni Trinidad. Nagbebenta rin siya ng isda, talaba, at lobster sa Maynila. Nagsimulang mamulat sa mga kalupitan ng mga Espanyol si Trinidad nang siya ay maging kagawad ng Logia de Adoption, na itinatag noong 1893, ang samahang ito ay binuo upang tuligsain ang maling pamamalakad ng mga paring Espanyol sa Pilipinas. Noong 1895, kasama si Don Jose Arieta, nagtungo sa isang bahay sa Intramuros si Trinidad at doon nanumpa sa pagkamason. Kasunod nito'y sa edad na 47, siya ay sumapi sa sangay ng kababaihan sa katipunan, na mangha ang kanyang mga kasamahan nang gamitin niya ang kanyang dugo sa paglagda ng kanyang panunumpa, na noon ay hindi pinagagawa sa babaeng kasapi ng katipunan. Bago matapos ang buwan ng Nobyembre taong 1875, inimpluensyahan ni Trinidad si Alcalde Gregorio ng San Isidro Nueva Ecija, upang ilabas sa bodega ng bilangguan ang pitong baril bilang pangunahing hakbang sa paghahanda sa napipintong himagsikan. Ibinaw nito ang mga nakuhang armas ngunit isinumbong siya ng isa sa kanyang mga kasamang si Guillermo de la Cruz, dahilan upang sa loob ng limang araw ay kubkubin ang kanilang bahay, ngunit, hindi niya ibinunyag kung saan nakatago ang mga armas. Pagkatapos nito'y ipinagbili ng kanyang pamilya ang laman ng kanilang bahay at lumipat sa malabon at doon nanirahan. Nang sumiklab ang himagsika ng 1896, kasapi na si Trinidad sa sangay ng katipunan sa San Miguel de Mayumo na tinatawag na Balangay Araw, at sumama sa hukbo ni General Mariano Llanera sa pagpapalaya sa San Miguel. Inutusan siyang magdala ng sigarilyo sa mga revolusionaryo sa San Juan, nakita siya mula sa tribunal sa kabayanan at pinaputokan ng autoridad, nagpagulong si Trinidad at nagtago sa kawayanan. Matapos ang pagbabaril, Nagtungo siya sa paseng-tulo at pinakiusapan ang bawat bahay na magluto ng pagkain ng mga revolusionaryo, partikular ang mga pangkat ni na Melicio Carlos at Mariano Llanera. Nang lusubin ng mga Espanyol ang biak na bato, ay matagumpay niya itong ipinagtanggol kasama ng pangalawang asawa na si Julian Alcantara at ilang katulong maliban pa rito ay ginamat din niya ang mga may sakit at sugatang revolusyonaryo at sinunog ang mga bangkay ng mga naghimagsik na nangangamoy na at itinapon ang mga buto sa kweba. Tatlong araw matapos ang labanan sa Biak na bato, ang hukbong katipunan ay nagtungo sa Cavite kasama si Mariano Lianera upang kumuha ng mga kasangkapang pandigma, nagawi sila sa Galugad Baboy, bundok ng San Ildefonso at dito'y napalaban sila sa limang daang kasadores. Pito lamang ang baril na kanilang inilaban, ngunit pumutol sila ng mga kahoy sa ilog ng upig na nang magkasubuan ay siya nilang isinagupa sa punglo ng kaaway na nagagamit lamang sa malapitan at sa maapoy na sagupa ang ito ay umurong ang mga kastila. Sa pangkat ng mga maghihimagsik ay apat na babae ang kasama at isa sa mga ito'y si Trinidad. Pagkatapos ng labanan sa San Jose, nagmarcha siya sa Balara kasama ng mga sundalong mandirigma kung saan ay nakita at nakilala niya ang supremo ng katipunan na si Andres Bonifacio. Bago matapos ang Nobyembre ng 1896, nang lusubi ng mga Espanyol ang bayan ng San Rafael, kasama si Trinidad sa puwersa ni General Isidoro Torres at Maestrong Sebio na bumuta sa isang bahagi ng simbahan upang makapasok at naganap ang madugong labanan. Matapos lamang ang halos isang linggo, nakasama muli siya sa labanan sa Saragosa Nueva Ecija sa pangunguna naman ni Francisco Macabulos Soliman kung saan siya ay nasugatan sa kanyang kanang hita at nawala ng malay kinuha siya at ginamat ng mga kasamahan sa himagsikan. Ilang araw matapos ang nasabing insidente, ang kanyang pinsa naman na si Gregorio Legaspi ang nabaril ngunit hindi tulad niya. Namatay si Legazpi sa labanan sa San Antonio Nueva Ecija nang pinaputukan ang mga katipunero ng mga kasadores habang sila ay kumakain. Sa kabila ng pagpapagaling mula sa Thomas sa kanyang hita, Si Trinidad ang dumampot sa bangkay ng kanyang pinsan at nag-alaga, nagpakain, at gumamot sa mga nasugatang revolusyonaryo. Bukod sa paggagamot at pag-aalaga sa mga revolusyonaryo ay nanawagan din si Trinidad sa mga kababaihang Filipina na tumulong sa pag-aalaga sa mga sugatang kababayan. Ang kanyang gawain sa paggagamot ng mga revolusyonaryo ay nagpatuloy ng magkaroon ng pagamutan ng hukbo, sa biyak na bato. Dahil sa natatangi niyang serbisyo, pinarangalan siya ni General Emilio Aguinaldo at tinaguri ang ina ng biyak na bato. Hindi natapos ang pakikisangkot ni Trinidad sa himagsikan laban sa mga Espanyol noong Mayo taong 1818. Sumama rin siya sa puwersa ni General Gregorio del Pilar sa labanan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano na tumagal ng 25 araw. Maliban dito, lumahok rin siya sa labanan sa kalumpit sa pamumuno ni General Isidoro Torres. Nang maitatag ang Unang Republika ng Pilipinas noong Enero taong walundaan at na put siyam, Nagtungo siya sa Malolos at itinalaga siya ni General Aguinaldo bilang Commissaria de Guerra at pinahawakan sa kanya ang mga bodega ng pagkain sa Kaluokan. Sa simula ng digma ang Pilipino-Amerikano, naging abala si Trinidad sa pamamahala ng pagpapakain ng mga sundalong nasa larangan ng digmaan, matapos bihagin ang malolos ng mga sundalong Amerikano, sumama si Trinidad sa mga sundalong tumakas patungong norte. Sa Tayug Pangasinan, tinakasa niya ang mga Amerikano at tumungo sa Zambales, kung saan sumama siya sa puwersa ni Luciano San Miguel, Tomas Mascardo, at Jose Alejandrino. Habang tumatakas sa mga Amerikano, nakisangkot si Trinidad kasama ang puwersa ni Luciano San Miguel at Jose Alejandrino sa mga gerilya at nakipaglaban sa mga Amerikano, ngunit natalo sila upang hindi mahuli ng mga Amerikano kasama ang kanyang mga may sakit at nasugatang kapwa rebolusyonaryo, tumakas si Trinidad at nilakbay ang mga kabundukan ng Zambales patungo sa Santa Cruz. Habang tumatakas sa mga Amerikano, nang mapadaan sila sa Cabanatuan, Nueva Ecija, nakita ni Trinidad ang bangkay ni Antonio Luna bago ito inilibing, matapos patayin ng mga kawal ni General Emilio Aguinaldo. Nang makarating ng Santa Cruz, Lumikas si Trinidad kasama ang mga sugatang katipunero patungo sa kabayanan ng iba sa Zambales. Mula sa iba, tumakas si Trinidad patungong Subic, at nakipaglaban sa mga Amerikano, habang nasa Subic, siya ay dinapuan ng sakit. Dahil dito, palihim siyang tumungo sa Maynila upang magpagamot at pansamantalang nagtago sa Malabon. Nang tanggapin niya ang liham ng kanyang asawa na si Julian Alcantara, bumalik siya sa Zambales. Sa bayan ng Castillejos sa Zambales, ay nagkita sila ni Julian Alcantara at ng iba pang mga kasamahang gerilya kung saan ay muli siyang nakipaglaban sa mga Amerikano at nakabihag ng pitong Amerikano. Dala ng gutom at panghihina ng mga revolusyonaryo, sumuko sila sa hukbong Amerikano sa Olongapo. Pagkatapos ng giyera, namatay ang kanyang pangalawang asawa. Ipinagpatuloy niya ang pagnenegosyo sa Nueva Ecija na pagbebenta ng karne sa San Antonio at Talavera. Nakilala niya ang kanyang pangatlong asawa na si Doroteo Santiago nang pumanaw ito. Pinakasalan niya si Francisco Empenado. Pagtanda niya, tumira siya sa kabayanan ng San Isidro sa Nueva Ecija kasama ng isa sa kanyang mga kapatid na si Isabel. Noong ikadalawamputwalo ng Enero taong isang libo raan at pumanaw siya sa Philippine General Hospital sa edad na walumpu. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa himlayan ng mga bayani o mausoleum of the Veterans of the Revolution sa Manila North Cemetery. Bilang pagpupugay, noong 1979, Isang panandang pangkasaysayan ang inihandog sa kanya ng pambansang suri ang pangkasaysayan sa San Miguel sa Bulacan. Bilang pag-alala, isang bulaklak ng gumamela naman, ang Hibiscus Rosa Sinensis o Ningning ang ipinangalan sa kanya. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito, mag-comment lang. So, Ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.